Magandang araw po mga kaibigan at sa ating mga bagong subscribers, welcome po sa aming channel. Ako po si Kuya Jake at ngayon araw magluluto tayo ng isang Filipino food na hindi lang masarap na ulam, masarap din siyang pang merienda. Kayo po ang nag-request, tara magluto tayo ng dinuguan. At ito ang ating mga sangkap. Meron tayong dugo ng baboy, pwede din gamitin dugo ng manok o dugo ng baka kung hindi po kayo kumakain ng baboy. Itong hiniwa na baboy ng maliliit, suka, toyo, sibuyas, bawang, dahon ng laurel, at optional lang po itong upo. Kila Jess, sa probinsya nila, pag nagluluto sila ng dinuguan, dinadagdagan din nila ng gulay. Pwede upo, sayote, papaya, pang padagdag lang ng ulam. Tara, agluto tayo. Mag-init muna tayo ng mantika dito sa kaldero. Panggisa natin. I-brown mo lang dito yung bawang at sibuyas. Okay, pag ganito po yung itsura ng sibuyas, lagyan natin ng baboy. Gigisa lang natin yung baboy hanggang nag-brown konti. Tapos, lagyan natin ng laurel at paminta. Ako, mahilig ako sa paminta, kaya madami akong nilagay. Hayaan lang natin magluto yung karne. Ayun, tinuturoan pala ako ni Jess kung paanong ihiwa yung upo. Ganyan pala para maliliit. Ang galing niya talaga. Siyempre, masarap na partner ng dinuguan ay puto. Ito ang first time ko matikman dito sa box mix. So ito ang kailangan natin. Tubig, asukal, at mantika. Yan lang, mukhang simple lang. Ito ang pangluto natin. May steamer tayo. Kaya, try natin to. Okay, ito ang 1 pack ng puto mix natin. Ganyan. Pwede pala. Ganyan. Half a cup ng sugar. Tapos, i-mix natin. Tapos, gradually add water. Okay. Okay, ang last is 5 tablespoons ng mantika. May 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, halo-haloin natin. At ito ang steamer natin. Antayin muna natin kumulo yung tubig. Tapos, spray muna natin para hindi magdikit-dikit. Ay, ano ba yan? Okay. Tapos, siguro, mga kalahating ganyan para hindi ma-overflow. Ganyan. Ayun. Actually, first time ko ito. Hindi pa ako nagluto ng puto. Kaya, sana masarap ito. Okay. Pag kumukulo na yung tubig, okay. Check muna natin. Ayan, kumukulo na yung tubig natin. Kaya, pwede na natin ilagay dito yung puto. And ang nakalagay sa box is dapat i-steam mo ng mga 15 to 20 minutes. Takpan natin, tapos check natin 15 minutes. Tignan natin kung luto na. Ayan, malapit na itong baboy natin. Hayaan lang natin magprito konti. Pero, dagdagan lang natin ng toyo, pangpakulay lang. Kaya yon, konti lang. Ganyan. Tapos, haluin natin. Grabe. Okay. Okay, dagdagan na natin ng upo. Pero hindi kailangan dagdagan ng tubig kasi matubig na yung upo. Ilagay na natin yung upo. Ayun, walang sayang. Okay. Hayaan lang natin magtubig konti yung upo. Tapos, last na yung dugo. Malambot na yung baboy, malambot din yung upo, matubig konti. Ready na tayo para sa dugo natin. So, ibuhos mo lang. Ganyan. Ayun, malapit na pala yung puto natin at hindi pwede, walang cheese sa puto. Kaya, lagyan muna natin dito sa tuktok. Ayun. Okay, malapit na. Okay, tapos, lagyan natin ng suka. Pag nag-brown na yung dugo.
At timplahan din natin ng asin. Kayo po bahala kung gaano kaalat ang gusto niyo. Okay, tikman muna natin kung tama yung timpla ko. Ayun. Tamang-tama. Tama yung alat niya. Lasang-lasa lahat. Okay, manganta yun. Okay, luto na yung dinuguan. Ready na din yung puto. May konting kanin tayo. So, tikman natin kung anong mas masarap sa puto o sa kanin. Gusto mo yung kanin? Yeah, konti lang yung kanin sa akin. Kasi merienda lang to. Hindi to buong ano. Meriendang kanin. Konti lang meriendang kanin. Ayun. Okay, tapos tag-isa tayong puto. Ganyan. Kain natin dyan. Okay. Yun. Sarap. Nasa kanin mo na ako. Sa kanin muna? Okay, tikman mo na sa kanin. Wow. Oh, wow. Yeah, masarap. Diba? Galing. Pwede. Alam mo anong lasa niya? Yung lasa ng dinugaan sa mga mga okasyon sa barangay. Oo. Pang pang kasal, binyag. Ayun. Pwede na pala. Kaya kung may kasal kayo o binyag, alam mo na. Tawagan mo si Kuya Jake. Okay, so try natin yung may puto. Okay, tikman natin. Paano ba? Hindi ako usually kumakain ng puto at dinuguan. I think Ganon? more on Tagalog style ito. Ako prefer ko yung puto sa dinuguan. Kasi matamis Usually. na Paano ba? maalat. Ganyan mo lang? Pagsabayin mo lang, parang usually dinidip siya. Dinadip. Ready? Okay. Wow. Ang sarap ng puto Ngayon, alam ko na bakit nila hinahalo. Sweet and salty. Yeah, sweet. Maalat yung dinuguan konti, tapos yung puto, matamis. Sweet and salty, kaya pala perfect combination siya. Masarap Gusto ko. Mas gusto ko siya. Usually, yung dinuguan, madaming version talaga yan. Depende kung saang lugar ka. Meron yung gusto ng dinuguan na tuyo, walang sabaw. Talaga? Yung iba gusto nila masabaw. Yung iba purong pork lang. Yung iba hinahaluan nila ng laman loob. So, depende siya kung ano gusto mong dinuguan. Pero sa akin, mas gusto ko tong may gulay. Masarap yung upo. Upo or sayote, papaya. Tamang-tama lang. Masarap? Bakit noon, takot na takot ako sa dugo. Tapos ngayon, kumakain na ako ng dugo. Lo, asan ka na? Siguro vampire. Ganyan kalakas yung influence ng Pilipino, no? Ang sarap kasi ng lutong Pilipino, eh. Sarap. Wow. Success. Good job, good job. Thank you. Ayun, maraming salamat po mga kakabsat sa panonood sa aming video ngayon. At mag-comment lamang po kayo kung anong version ng dinuguan ang niluluto nyo sa probinsya nyo para next time matry din namin. Oo, tikman din namin. Maraming salamat po. Sa susunod po ulit. Ingat po kayo.